ang tinaguriang fortune cookie ng Philippine basketball, miyembro ng dalawang Grand Slam ng CRISPA Redmanizers, 1979 Most Valuable Player at 14 na beses na nahirang na kampiyon. Siya po si Fortunato Atoy Co Jr. Siya naman po ang tampok natin ngayon sa Buhay PBA Player segment. Pero bago yan, sana ay napanood mo na din ang iba pang mga dating manlalaro na atin na ding nakamusta. Nasa baba lamang po ng video description ang link papunta sa kanila. Si Atoy po ay tubong Pasig at unang gumawa ng pangalan noong siya ay naglalaro pa para sa Mapua Cardinals, kung saan nahirang itong rookie MVP noong 1970. Siya rin ang naging most valuable player ng sumunod na taon. College pa lang ay nagumpisa na siyang bansagang fortune cookie na hango naman sa kanyang apelyido at pagkakaroon ng lahing in-check. Nang mapatalsik nga ang ilang manlalaro ng CRISPA sa Mika dahil sa alegasyon ng game fixing, ay nagumpisa nang maghanap ang coach nilang si Virgilio Dalupan ng ipapalit. Dito na nga ay nadiskubre at kinuha niya si Atoy Co kasama sina Philip Cesar ng JRU at Abet Guidaben ng University of San Jose. Dito sa team ng CRISPA ay natikman niya ang kanyang unang kampyonato at kasama siya sa mga naging pioneer players nila nang sumali ang koponan sa kabubukas pa lamang na liga ng PBA. Dito ay patuloy na umangat ang antas ng kanyang laro at naging isa sa mga primerong scorers nila. Isa din si Co sa mga pinakamahusay na offensive player noong 70s at halos katumbas nga lang ng layup sa kanya ang mga jump shots niya. 4 na beses itong naging scoring champion at siya ang kauna-unahang manlalaro sa PBA na nakagawa ng 5,000 points. Partida ito dahil hindi pa naimbento noon ang 3-point line. Sa koponan ng CRISPA ay 2 Grand Slam ang kanyang nakuha at nahirang pa itong Most Valuable Player noong 1979. Bukod dyan ay 9 na beses din siyang napasama sa Mythical 5 selection. Patunay lamang ito kung gaano siya kaepektibo bilang manlalaro. Sa kabuuan po ay 13 kampyonato ang kanyang naibigay para sa team ng Redmanizers. Nga lang ay noong 1985 dahil sa problema sa ekonomiya ay napilitan ang team na lisanin ang liga, dahilan naman upang mapunta siya sa koponan ng Manila Beer kung saan nakasama niya ang karibal nila sa Toyota na si Ramon Fernandez bago muling naging ka-teammate si Abet Guidaben. 2 taon lang ang nakalipas ay muli namang na-disband ang Manila Beer at napunta naman siya sa team ng Great Taste kung saan naging teammate niya sina Alan Kaydik at Ricardo Brown. Muli niya ding nakasama ang mga dati niyang kakampi sa CRISPA na sina Philip Cesar at Bernie Fabiosa. Dito ay 1 kampyonato pa ang kanyang nakuha bago noong 1988 sa edad na 37 ay tuluyan nang nagretiro sa paglalaro. Sa kabuuan po ay mayroon itong 13 taong naging karera sa PBA, 7 na mythical first team selection, 1 MVP award, 4 na scoring title at 14 na beses na nahirang na kampiyon. Kabilang din si Atoy sa 25 greatest PBA players at napabilang sa PBA Hall of Fame noong 2005. Isang karangalang nararapat lamang para sa kanya. Matapos naman ang kanyang makulay na basketball career ay pinasok nito ang pag-aartista at makailang pelikula rin ang kanyang kinabilangan. Pinasok din niya ang politika at mahigit 1 dekadang nagsilbing konsehal sa lungsod ng Pasig. 7 taon din itong naging head coach ng kanyang alma mater na Mapua Cardinals sa NCAA. At sa ngayon naman po ay kasalukuyang commissioner ng UNTV Cup. Pumasok din po ito sa pagninegosyo at nagmamay-ari ng isang resto bar sa My Metro Walk. So yan po ang naging buhay basketball ng isa sa pinakamahusay na naging manlalaro ng liga at nag-iisang fortune cookie ng Philippine basketball na si Atoy Co. Isang patunay lamang na walang shortcuts sa tagumpay at ang lahat ng bagay ay pinaghihirapan. At bagamat mahigit 3 dekada na nga po ang nakalipas mula nang siya ay magretiro, ay nananatili pa ring sariwa sa alaala ng kanyang mga tagahanga ang kanyang husay at sayang kanyang ibinigay. Ito pong muli ang inyong PH Sports Bureau. Samahan nyo ulit akong balikan ang kwento ng mga iniidulo nating manlalaro noon at ngayon. Manatili pa rin pong nakasubscribe sa ating channel dahil araw-araw may bago tayong PBA story at trivias na ilalabas. Hanggang sa muli!